Hi mga kawaw! Welcome back to Maggie's Kitchen. Today's video po, magmumukbang po tayong pritong isda at saka adobong sitaw. Meron po tayong sausawan sa likod, rice, tsaka lemon tea. Pero before tayo kakain, i-bless ko muna yung food na sarapan. Sa lahat po nandito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po tayo. Kain po. Lakas kong utulan. Ano yun? Gusto po natin ay katambat. Hindi ko po alam kung ano po sa Tagalog.
Nag-zero sa passport nila. Buhat mo na yung dyan. Ano to si Tirol, no? Postal na ID ko na to. Postal. Ayan, tapos na po yung mukbang po natin. Thank you so much po sa lagi po nagsishare po ng videos po ng Magis Cuisine. Thank you so much po sa support at saka God bless po. Flex ko lang po mga members po ng Magis Cuisine, Queenie Kalalang, Chibi Rosel, Music Pisces, Let's Go, at saka Richella Kawad po. Sa sulit ka po, Jubel Yamamoto, Foodies Life TV, Ikin Salazar Update, Itsugi, Papa Boy TV, ST Vlogs, Nanay Madselen, Liz Eats, Annalyn Balboa, Jiner, at saka sa mga bagong member po ng Sulit Kauaw,
Senior Junior TV, at saka CC Angie Monsor. Welcome po sa Sulit Kaawaw. Sa Super Kaawaw po, Arceli Bunes and Mukbang, Susina Bicolana, Dan Cano Vlog, at saka Ron21 Saudi Vlog. Silang lahat po may YouTube channel po. Paki-like and subscribe po. Maraming salamat. Shoutout po sa Sulit Mukbanger, sa lahat po ng Pinoy ASMR Mukbanger, sa lahat po ng Pinoy YouTuber. Shoutout po. Shoutout po sa laging andito po sa premiere. It's with Alma, PG Family Mukbang, I Garcia 1301, Angel Mendoza and Sol, Rinis TV Watkins, TPG Kitchen, Isti Vlogs, Eat with Lou, The Hungry J, Hungry Ann, The Foodie Bee, Babayang Maharot, Row and Cook Food ASMR, Usang Talaro, Jenen Capares, May Vlog, Ikim Rasalas, Mais Vlog, Jiner, Katots TV, Angie Monsor, Annalyn Balboa, Joy and Lorna Fe. Shoutout po kay Ens Mukbang, Mike D. Eats. Sa lahat pong hindi ko na-mention po, shoutout po. Shoutout po sa Team Matibay, lalo na po kay Ma'am Christine Cici Logawa. Sa anak niyang may vlog po, paki-like and subscribe po. Maria Chance Vlog po, maraming salamat. Shoutout po kay Mamita Benny Lagangan, shoutout po Mamita. Shoutout po kay Jessie Pastana, Stella Batusin, Nancy Susun, Eding Insilay, Alma Paredes, Abby Calderon, at saka Jason Laksamana, shoutout. Shoutout po kay Nordy Basilio, at saka Carot and Corpo sa Dubai. Shoutout po kay Jessie sa New Zealand. Shoutout po sa mga taga Alintaya, Pangasinan, lalo na po sa Sarati family. Shoutout po sa Rosel family, Rutia, Awad, Salvanera, Kulawit, Inok, Goyo. Shoutout po sa inyong lahat. Shoutout po kay Gabgab, BJ, Johan, Adrian, Ate Eva, Ate Adot. Shoutout po sa Katagada ng Calbayog, sa Damaso Compound, Balinga sa Quezon City po, shoutout po. Sa mga bagong napadaan at naligaw po dito po sa channel na to, please po paki-like and subscribe. Mag-iskusin po. Thank you so much po. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kami videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.